Ay, kanina ka pa ba naghihintay? Naku, pasensya ka na. Busy ako sa pag-upload ng bago nating kwento. Kasi I'm sure excited ka na naman at lahat ng mga nakatambay dito sa ating channel na Aswang Diaries. Ako nga po pala, ang pinakamagandang madam sa balat ng kaaswangan. Ako po si Madam Venus. At maganda ang pag-uusap natin ngayon, maganda ang pagkikwentuhan natin ngayon dahil tungkol to sa isang babae na kinidnap at ay, hindi ko na sasabihin kung ano nangyari. Ba, syempre, kailangan mo akong samahan hanggang sa huli. Okay? So, huwag kang mawawala dyan at sisimulan na natin ang kwento natin today. Hi, Mami! Pauwi na po ako. Kalalabas ko lang ng opisina sa dami ng napag-usapan. Kailangan i-extend yung oras namin. Tapos si Daddy sabi niya po sa labas na siya kakain kasama nila Tito Pancho. Nako, yung daddy mo talaga. Mas inuna naman ang mga kaibigan niya. Ma'am, huwag ka na magalit. You know, Dad, magkadugtong na talaga ang bitukan nilang magkakaibigan. Anyway, nandito po ako sa kotse ko. May gusto ka bang... Huwag kang kikilos ang masama. Sumama ka sa akin. Mami! Mami, tulong! May lalaking... Sinabi ko nang sumama ka sa akin eh! Adel? Anak? Adelaida? Mami! Ay, naku, tulong! Si Mamalan! Oo! Tumawag ka ng pulis! Isa nyo! Naniniwala ka ba na ipapadala ng Diyos ang taong kailangan mo sa tamang oras at sa tamang pagkakataon? Paano kung dahil sa estrangherong ito ay matutunan mo ang mas malalim na ibig sabihin ng salitang pag-ibig? Handa ka bang sumugal? Dear Aswang Diaries and Madam Venus, 7:00 ng gabi ng Lunes. Maaga akong natapos kumain ng hapunan habang nakikinig ako sa isa sa mga kwento sa inyong channel. Kaya naman naisipan kong isulat at ipadala rin sa inyo ang sarili kong karanasan sa aswang. Simulan natin ang kwento ko noong taong 2020. Bandang buwan ng Marso, ang gabing nakidnap ako at dalhin sa isang probinsya na malapit lang sa Maynila. Hindi ko akalain na hindi lang takot sa kidnapper ang haharapin ko, kundi takot sa isang aswang. Isang bagay na kahit sa panaginip ay hindi ko aakalain totoo. Maawa na po kayo! Pakawalan mo na ako! Tumahimik ka! Kanina pa ako naririndi sa'yo. Ano ba talaga kailangan mo sa akin? 20 milyong piso. Kapag hindi binigay sa akin ng tatay mo ang pera, uuwi kang isang malamig na bangkay. Akala mo ba makakatakas ka kahit makuha mong pera? Nagkakamali ka! Dahil hanggang impyerno hahantingin ka ni Daddy! Tumahimik ka! Ang ingay mo! Mula doon sa parking lot ng gusaling pag-aari ng mga magulang ko, hanggang doon sa lugar na pinagdalhan sa akin ng kidnapper, wala akong malay. Nanghina ako matapos niya akong suntukin sa sikmura. Pagkatapos sapilitan akong sinakay sa kotse niya at doon tinakpan ng lalaki ang ilong ko ng panyo. Matapos kong maamoy yun, doon ako nawala ng malay. Nagising na lang ako nang malapit na kami doon sa abandonadong bahay na pinagdalhan niya sa akin. Samantala, matapos niya akong itulak sa papag, ay agad akong sumiksik sa sulok. Wala akong nagawa nang itali niya ang mga paa at kamay ko. Hindi ko bubusalan ang bibig mo. Pero huwag kang gumawa ng ingay, kundi papatayin kita. Oo na! Manahimik ka dyan. Hoy! Ano na naman? Nagugutom ako. Ano? Pati ba naman yung problema ko? Natural! Kikidnapin mo ako tapos wala ka palang ipapakain sa akin? Kung ang aso nga nagugutom, ako pa kaya? Ang daldal mo! Kapag hindi mo ako kinuha ng pagkain, sisigaw ako dito. Subukan mo! Kung hindi babarilin kita. Eh di barilin mo! Tingnan ko lang kung makuha mong 20 million mo. Wala ka ng pera, makukulong ka pa. Kaya sige, patayin mo ako! Oo na! Ikukuha na kita ng pagkain. Buisit. Dahil sa pangungulit ko ay lumabas siya ng bahay. Naiwan ako doon mag-isa. Takot na takot at umiiyak. Iniisip ko ang parents at mga kapatid ko dahil alam kong nag-aalala na sila sa akin ng mga sandaling yon. Mahigit 30 minutes din na wala ang lalaki bago siya bumalik.
Pagpasok nito ay nakatakip na naman ang ilong at bibig nito. Pagkatapos ay nakasuot ng bonnet. Maliit ang height para sa pangkaraniwang lalaki, pero mas matangkad siya sa akin ng kaunti. Ang katawan ay medyo maskulado at maitim. Nang makalapit siya, kumunot ang noo ko nang matitigan ko ang mata niya. Pamilyar ito. Nang makita niyang tinitigan ko siya, bigla itong umiwas ng mukha niya sa akin at tumalikod. Pumunta siya sa kusina at inilagay sa pinggan at mangkok ang kanin at ulam. Pagkatapos ay nilagay yon sa ibabaw ng papag. May kasama pang tubig. Oh, kumain ka na. Huwag mo na akong kukulitin ha. Paano ako kakain kung nakagapos ako? Hindi, tatakas ka lang. E di subuan mo ako. Bakit bang kulit mo? Kung kinakalagan mo na ba ako, di tahimik na ako. Huwag mo akong tatakasan ha. Sige nga, paano? Nakagapos ang paa ko. Kahit nakukonsumi sa akin ng lalaki, inalis pa rin niya ang tali sa kamay ko. Pagkatapos ay galit na tinignan niya ako. Siguro kung pwede niya lang akong barilin ng mga sandaling yun, ginawa na niya. Pero dahil kailangan pa niya ako, kampante akong hindi niya ako sasaktan. Mula pa nung umalis siya para bumili ng pagkain ay tumitingin na ako sa labas ng bintana. Tinignan ko kung saan ako pwedeng dumaan kapag tatakas ako. Nang makita ko ang pagkain, natigilan ako nang makita yon. Adobong manok at kanin. Kumain ka na. Tapos itahimik mo na yung bunganga mo. Adobong manok? Wala bang steak with asparagus and mashed potatoes? Ano? Binibuisit mo talaga ako? Joke lang. Ito naman, napakapikon. Kakain na ako. Salamat. Lumipas ang ilang araw, nakikipagnegosasyon ang kidnapper sa mga magulang ko. Nung unang beses na nagkasundo sila sa lugar kung saan sila magkikita para iabot ang pera, agad siyang nakatunog na may kasamang pulis sila daddy. Dahil doon hindi na siya tumuloy. Sa pangalawang attempt, sinadya niyang hindi ako isama. Sinubukan niyang lokohin si daddy at may tinuro siyang lugar kung saan daw niya ako iniwan. Makukuha sana niya ang pera pero nabuking siya na wala ako doon. Hinabol siya ng mga pulis pero nakatakas pa rin at nakabalik doon sa pinagtataguan niya sa akin. Miss na miss ko na ang daddy at mommy ko. Gusto ko nang umuwi pero mukhang wala siyang balak na ibalik ako sa pamilya ko. Isang gabi nagtaka ako nang alisin niya ang tali sa paa ko. Matulog ka na. Himala yata ang bait mo. Hoy, huwag mo kong inisin. Lalo na ganitong 2 beses na nabubulilias ang lakad ko. Matulog ka na. Kasalanan ko ba kung tanga ka? Tumahimik ka. Kung ayaw mong barilin kita. Eto na nga eh. Kahit na maghapon lang ako nakaupo doon, parang pagod na pagod pa rin ako. Daig ko pa yung tumakbo ng ilang milya. Wala akong maayos na tulog, wala ring maayos na kain. Nang mahiga ako sa papag, hindi nagtagal nakatulog din ako. Hindi ko na alam kung gaano katagal ako nakatulog. Basta ang naalala ko na alimpungatan ako matapos kong maramdaman na may humahawak sa hita ko. Bigla akong bumalikwas ng bangon ng pagdilat ng mata ko ay nakita ko ang kidnapper sa paanan ko. Pagkatapos ay agad ako sumisiksik sa sulok. Hayop ka. Anong gagawin mo sa akin? Dahil sa kapalpakan ng tatay mo, ikaw ang magbabayad. Huwag kang lalapit! Hindi mo ba alam na matagal na akong nanggigigil sa'yo? Ngayon, matitikman na rin kita. Halika dito. Bitawan mo ako! Sige, pumiglas ka. Babarilin kita. Tumigil ako sa panlalaban. Wala akong nagawa nang hilahin niya ang mga paa ko. Kahit nakatakip pa rin ang ilong at bibig, kitang-kita ko sa mata niya ang pagnanasa. Lalo na nang titigan niya ang maputi at makinis kong binti. Habang abala siya sa pagtingin sa katawan ko, dahan-dahan kong kinuha sa ilalim ng una ng tinago kong tinidor. Nang akma kong hahawakan ito sa dibdib, bigla kong hinablot ang kwelyo niya. Pagkatapos ay sinaksa ko siya ng tinidor sa balikat. Malakas na sumigaw ang lalaki. Pagkatapos ay bigla kong hinablot ang face mask na suot niya. Nanlaki ang mata ko ng sawa kasi nakilala ko siya. Magdomeng? Hayop kang babae ka. Bitawan mo ako! Aray! Papatayin kita! Matapos ko siyang makilala, hinablot niya ang damit ko.
Pero mabilis akong nakaalpas. Na makatayo ako, sinipa ako siya ng malakas sa pagitan ng kanyang mga hita at sa mukha. Dahil doon ay namilipit siya sa sakit at nahulog sa papag. Sinamantala ko yun at mabilis akong tumakbo palayo. Tumakbo ako ng tumakbo ng walang tigil. Tuluyan akong naiyak sa takot dahil hindi ko alam kung saan ako pupunta. Wala akong makita kundi kadiliman at puro puno. Hanggang sa matigilan ako nang may marinig akong angil ng isang mabangis na hayop. Ngunit nagbago ang hinala ko nang may marinig akong boses na parang galing sa demonyo. Sino yan? Isang tayo. Sino sabi yan eh? Hindi na mahalaga kung sino ako. Dahil mamamatay ka rin naman ngayon. Sino ba kasi? Hindi ko alam kung ano yun. Basta nang lumabas sa dilim ang isang nilalang, natakot ako nang makita ang itsura niya. Ang mukha nito ay parang hinugot mula sa horror movies. Hindi ko nga alam kung totoo yun o nagpa-prank lang. Basta tumakbo na lang ako hanggang sa habulin niya ako. Nang mga sandaling yun, bukod kay Mang Domeng na kidnapper, may isa pang mukhang halimaw ang gusto akong patayin. Habang tumatakbo, muli akong lumapit sa Panginoon. Ang tanging sandigan at lakas ko nito mga nakaraang araw. Umusal ako ng dasal. Hindi nagtagal, may natanaw akong malaking bahay. Singlaki ng bahay namin at nakita kong bukas ng bahagya ang gate. Maya-maya may isang may edad na babae na lumapit para isara yun. Tulong! Tulungan niyo po ako! Malalawan niyo na! Aba, Ineng, anong nangyari sa'yo? May humabol po sa akin. Nakidnap po ako. Hinabol po ako ng kumidnap sa akin. Tsaka yung... Nasaan ka, babae? Lumabas ka dyan sa pinagtataguan mo! Yan po! Hinahabol ako ng... Ang aswang! Halika dito, bilis! Pumasok ka, Ineng! Salamat po! Dito tayo sa likod! Adelaida! Sana nagpunta ang babaeng yon? Hindi pwedeng Aswang! Aswang! Bumalik ka dito! Nangangatog pa ang buong katawan ko nang dalhin ako ng mabait na matandang babae sa likod ng malaking bahay. Tinago niya ako sa servants' quarters. Sumiksik ako sa sulok. Takot na takot pa rin ako. Nang marinig ko mula sa labas, ang boses ng dalawang klase ng demonyong humahabok sa akin. Habang ang babae naman ay nagmamadaling nagsabit ng bawang sa pinto at bintana. Pagkatapos ay sinarado niya ang pinto at nilak yun. Lumapit siya sa akin at hinawakan na mahigpit ang kamay ko, saka ngumiti. Nang mga sandaling yon ay hindi ko na napigilan ang sarili ko. Bigla akong naiyak nang bumalik sa isip ko ang nangyari. Ayos ka lang ba, Iha? Hindi po. Akala ko po kasi mamamatay na ako eh. Ano ka mo ang sabi mo kanina? Nakidnap ka? Opo. Abay, teka, sandali. Dito ka lang ha. Hihingi tayo ng tulong. Sandali, anong pangalan mo? Adal po. Maria Adelaida Gonzales. Ako naman si Selma. Dito ka lang ha, hintayin mo ako. Opo. Salamat po. Ang kwento ni Manang Selma sa akin mula doon sa quarters ay pumasok siya sa loob ng mansyon. Nakapatay na ang mga main lights doon sa sala at kusina. Ibig sabihin, nasa kanika nilang mga kwarto na ang kanyang mga amo. Umakyat daw si Manang sa grand staircase at dumiretso sa kwarto sa dulo ng hallway. Siniguro pa niya na serado talaga ang mga katabing kwarto bago siya marahang kumatok. Rio, tulog ka na ba? Manang, pasok po. Nako, Rio, kailangan mong sumama sa akin. Bakit po? Anong nangyari? Basta halika. Sumama ka doon sa quarters. Doon ko sasabihin sa'yo. O sige po, susunod na ako. Agad umangat ang tingin ko nang bumalik si Selma. Maya-maya lang ay may kasunod siyang lalaking pumasok. Natigilan ako nang makita ko ang mukha nito. Gwapo at mistisuhin. Seryoso at tipong tahimik na tao pero yun ang lalong nakakapagpalakas ng sex appeal niya. Nang mag-squat siya sa harap ko, doon ko natitigan ang malapitan ng mata niya. Light brown yun at matangos din ang ilong niya. Ang mga muscles ay humihiyaw dahil sa bukod sa sweatpants,
at nakaputing tank top lang siya, naputol ang pag-iisip ko nang magsalita siya at parang musika sa pandinig ko ang malamyos at baritono niyang tinig. He spoke in a low, rumbling baritone voice that sounded like a late-night radio DJ. Sino siya, Manang? Siya si Adele. Nakita ko siyang tumatakbo kanina. Palapit niya sa gate. Takot na takot. Nakidnap daw siya at nakatakas siya. Tapos narinig ko, hinabol siya ng aswang. Adele, siya si Sergio. Isa sa mga amo ko dito. Good evening po. Nakilala mo ba yung kidnapper mo? Opo, yung dating driver namin. Saan ka niya kinuha? Sa bandang Quezon City. Inabangan niya ako sa parking area. Hindi ko alam kung anong lugar to pero nawalan kasi ako ng malay. Basta pagising ko, nandun na kami sa bahay na pinagdala niya sa akin dyan sa loob ng gubat. Naalala mo yung saktong lugar kung saan ka dinala? Hindi eh. Hindi niya ako pinapalabas mula nang dali niya ako dyan. Nakagapos ng mapa at kamay ko. Kinakalagan niya lang ako kapag pupunta ako sa banyo at kapag kakain. Basta nakita ko lang sa paligid puro punong kahoy. Paano ka nakatakas? Kasi po, pinagtangka niya akong gasain. Nagtataka ako kanina kung bakit siya kinalag yung tali sa paa ko. Sabi niya, para daw makatulog ako ng maayos. Yung pala, may plano siya kaya ayun. Nanlaban ako kaya nakatakas ako. 2 beses na siya nakipagdegosasyon sa parents ko. Humihingi siya ng 20 million. Pero lagi hindi natutuloy. Sige, ganito. Manang, tulungan natin siya. Kumuha ka ng mga damit ni Meg. Sa tingin ko, kasya sa kanya yon. Paliguan muna natin siya tapos pakainin natin. Kapag na-press ko na, tawagin natin ang parents mo. Salamat, sir. You look familiar. Sa tingin ko nakita na kita somewhere. Baka sa mga business parties? Siguro nga. Anyway, si Manang nang bahala sa'yo. Pakainin mo rin siya, Manang, ha? Ay, opo, sir. O sige, maiwan na kita. Sir, thank you so much again. Huwag ka muna magpasalamat. Wala pa naman akong ginagawa eh. Salamat pa rin. Wala nga naman. Sandali ha. Ikukuha kita ng pampalit na damit. Sige po. Nang lumabas ako ng kwarto ni Manang Selma, sinama niya ako sa kusina. Natuwa pa nga siya sa akin nang makitang suot ko ang pambahay na bestida na pinahiram niya sa akin. Bagay daw sa akin at parang sinukat. Ayon sa kanya, damit daw yon ng kaisa-isang kapatid na babae ni Sir Rio na pumanaw 3 taon na ang nakalilipas dahil sa aksidente. Pagdating namin sa kusina, ay bahagya akong sumilip sa dining area at living room. Ang laki ng bahay na yon. Halos sing laki rin ang bahay namin. Adele, kumain ka na muna dito. Salamat po. Wow! Sarap ng ulam! Mukhang ginutom ka nung kuminap sa iyo ah. Medyo po. 1 beses sa isang araw lang kung pakainin niya ako. Tapos puro adobong manok pa. 5 araw kaya ako napurga ng adobong manok. Asya, kumain ka ng kumain. Sabik na sabik akong kumain. Nawala ang hinhin sa katawan ko, Madam Venus. Ikaw ba naman ang hainan ng sinigang na salmon belly tapos may inihaw na pusit at inihaw na liempo? Lahat ng gutom ko sa nakalipas na 5 araw, lumabas ng gabing yun. Nawala nga sa isip ko na kailangan ko palang tawagan ng parents ko para sabihing nakatakas ako. Basta ang laman ng utak ko ay ang masarap na pagkain sa harapan ko. Nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan ko tungkol sa'yo. Anak ka ni Art Gonzalez. Bali-balita sa business circle na nakidnap ka nga raw. Pero ayaw ipag-ingay ng parents mo ang nangyari dahil yun daw ang demand ng kidnapper mo. Pagkatapos kumain, pwede mo nang tawagan ang mga magulang mo. Salamat po ulit. Ngayon na nakaligo ka na at maayos ng itsura mo. Mas na-recognize kita. Tama nga. Nakita na nga kita. Noon sa anniversary party ni Mr. Laksamana. Pamilyar ako sa father mo. We've met quite a few times. Small world. Salamat ulit dito sa pagkain. Sige lang,
Kumain ka lang. Ilang sandali pa'y dumating na si Rio. Naupo siya sa bakanting silya sa harap ko. Matapos kumain ay bumalik kami sa loob ng quarters ni Manang Selma. Ang unang plano ay tawagan agad namin si Mami. Pero marahil dahil na rin sa sobrang stress, pagod at walang maayos na tulog. Nang ilapat ko ang katawan ko sa maliit na kama, ang sabi ni Manang Selma, naabutan na lang daw niya akong himbing na sa pagtulog. Ginigising pa nga daw nila ako dahil katatapos ko ng kumain pero di na nila ako magising, kaya hinayaan na lang nila ako. Siguro dahil na rin nakaligo ako at nakakain ng maayos, kaya lahat ng antok ko naramdaman ko nung gabing yun. Kinabukasan nang magising ako, nagulat pa ako at biglang bumalikwas ng bangon na makita kong maliwanag na sa labas. Nang makita ko ang oras sa wall clock ay 2:00 na ng hapon. Oh my gosh! Nakatulog ako. Si Mami tatawagan pala dapat namin. Adel, gising ka na pala. Good morning po. Ay, good afternoon na po pala. Sorry po hindi na malaya na nakatulog ako. Okay lang. Naiintindihan namin. Alam namin na pagod ka. Mabuti nga at makapagpahinga ka. Si Rio po. Umalis sandali, pero babalik din yun. At teka sandali at ikukuha kita ng pagkain sa labas. Salamat po. Agad lumabas si Manang Selma at pumunta sa kusina. Habang naghihintay ako, maya-maya ay may narinig akong tunog ng nagdidribble na bola. Kasunod nito ay ang boses ng 2 lalaki. Sigurado ako na wala sa kanila si Rio dahil baritono at sexy ang boses niya. Ilang sandali pa ay dumating na si Manang Selma. May dala siyang isang pinggan ng kanin at isang mangkok na may lamang menudo. Depensa! Ang daya mo, Kuya Ross! Foul yun! Anong foul? Ikaw tong lumalapit sa likod ko eh. Sino po yon? Ay, sina Sir Rex at Sir Ross. Magkakapatid sa Rio. Panganay si Ross. Tapos sumunod si Rio at ang bunso sa lalaki si Rex. Yung kapatid nilang pumanaw na si Meg, siya ang bunso. Thank you po, Manang. Sobrang salamat po talaga. Kapag nakabalik ako sa amin, babalikan ko kayo. Ipag-shopping kita. Ay, nako. Kahit wala yun, ayos lang. Masaya ako nakatulong sa'yo. Mabuti ka at dito ka napadpad. O sige na, kumain ka na. Medyo liblib po talaga dito sa inyo, no? Kahit malapit sa Manila. Ay, oo. Akala mo nasa malayong probinsya ka. Yung pong humabol kagabi sa akin. Yung aswang. Talaga pong aswang yun? Malapit lang ito sa Manila eh. Alam mo, ang mga aswang walang pinipiling lugar yan. Kahit saan kaya nilang mag-adapt sa environment nila. Kaya nilang magpanggap na ordinaryong tao sa umaga at makihalubilo sa atin. Ang ibang aswang naman kayang magpalit ng anyo at magmukhang hayop. Hindi ako mahilig manood ng horror. Kaya wala ako alam sa mga ganyan. Naririnig ko lang ang tungkol sa mga aswang sa mga pelikula. Pero hindi ko nga naisip na totoo yun eh. Maraming hiwaga ang mundo na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Minsan mas mabuti pang huwag na lang nating tuklasin. Bukod doon sa bahay na pinagdalan sa akin ng kidnapper, napansin ko na wala ako makita ibang bahay maliban sa inyo. Oo. Subdivision kasi ito, pero dinidevelop pala. Kaya halos wala kaming kapitbahay. May ibang bahay na itinayo dito pero nandun sa unahan. Ilang taon pa lang mula nang mabili nila Sir ang property na ito. Tapos ayon, ang unang pinagawa dito itong mansyon. Kaya bago pa ang bahay na ito. Real estate po ang business nila? Oo. Pero silang magkakapatid na may iba't ibang negosyo. Nagmana sa daddy nila, si Don Frank na magaling sa negosyo. Tapos si Sir Rio ang may hawak ng real estate business nila. Manang Selma? Ay, ayan na si Sir Rio. Hi. Kumusta ka na? Ayos naman. Eto, nakatulog ng maayos. May problema tayo, Adel. Ano yun?
Ipinagtanong ko sa mga kakilala ko ang contact number ng parents mo. Ayaw kasi kitang abalahin sa pagtulog dahil alam kong pagod ka. I managed to get your dad's number and called him. And nakausap ko ang mami mo. Sinabi ko sa kanyang nangyari sa'yo kagabi. Ayon sa kwento mo. Alam na niyang safe ka na at nandito ka. Pero may nangyaring hindi maganda. Ano yun? May iniwang voice message ang mami mo para sa'yo. Eto. Anak, this is Mommy. I'm so happy that you're safe. Miss na miss ka na namin ng daddy mo. Nakaka-proud ka dahil naging matapang ka. Pero wag na wag ka munang umuwi dito. Magtago ka muna dyan. Lumalabas na may mga galamay si Doming na umaaligi dito sa bahay. Kagabi, pasado 10:00, habang pauwi ang daddy mo, tinabihan ng riding in tandem ang kotse niya at binaril siya. Daddy! Naisugod naman siya kagad ng driver natin sa ospital. Huwag kang mag-alala. Safe na siya at nagpapahinga ngayon. Kagabi pa namin nalaman na nakatakas ka. Tumawag si Doming sa amin nung nandito na kami sa ospital. Sinabi niya na ang pagbaril nila sa daddy mo daw ang kabayaran ng ginawa mong pagkatakas. Nagkausap na kami ni Rio. Sa gayon anak, diyan ka muna. Siya nang bahala sa'yo. Huwag kang uuwi hanggat hindi ko sinasabi, okay? I love you so much, anak. I'll see you soon. Anong gagawin ko? Huwag kang mag-alala. Dito ka muna habang hindi pa safe sa inyo. Pero may isa pa tayong problema, Manang. Ano yun? Obviously, kailangan malaman ni Daddy na nandito si Adele. Pero hindi natin pwedeng sabihin na anak siya ni Art Gonzalez. Si Daddy? Bakit? Medyo childish to, pero si Dad kasi, may ugali siyang mapagtanim ng sama ng loob. Kung sino man ang related doon sa kaaway niya, kaaway na rin ang turing niya. Ngayon, galit si Dad sa daddy mo dahil sa nangyaring business-related issues noon. Parang nag-open ng isang business venture sina Dad at ang daddy mo. They both aim for this one major investor. Ang problema, isang kumpanya lang ang pipiliin ng investor. In short, hindi siya kay Dad nag-invest. Sumama ang loob niya sa daddy mo kasi feeling niya sinulot niya yung investor. Nako, anong gagawin natin? Habang nag-iisip kami ng solusyon sa problema namin, muli na naman naming narinig ang dalawang kapatid ni Rio na nag-uusap. Parang may bumbilyang biglang umilaw sa tuktok ng ulo ko nang marinig ang pinag-uusapan ng dalawa tungkol sa sweldo ng kanilang kasambahay. Parang may kumalembang na bell sa tenga ko nang marinig ang presyo ng sweldo ng kasambahay nila. Kuya, wala pa bang nahahanap na kapalit ni Mercy? Wala pa eh. Pero bala ko na ngang taasan ng sweldo ni naman ng Selma. Pati doon sa mga bagong kasambahay na darating. Gagawin kong 30,000 ang sweldo kada buwan. Alam ko na! Ano yun? Magpapanggap akong kasambahay. Ano? Malakas ang kabog ng dibdib ko. Di ko alam kung ano ang pinasok kong gulo. Basta ang kailangan ko lang pansamantalang mapagtataguan. Habang palabas kami ng kusina papunta sa dining area kung saan kumakain ng hapunan si Don Frank at ang tatlong magkakapatid, parang sasabog ang dibdib ko sa kaba. Kung si Rio namukaan ako, posible rin ako makilala ng tatay at mga kapatid niya. Paglabas namin ni Manang Selma, halos sabay-sabay na naglingunan sa amin ang 4 na lalaki. Natigilan ang dalawang kapatid ni Rio na halos kamukha rin niya. Sir Frank, good evening po. Oh, Selma. Sir, gusto ko po sanang ipakilala sa inyo si Adele, ang pamangkin ko po. Itatanong ko po sana kung pwede po siya muna yung pansamantalang pumalit kay Mercy. Kasi po, galing siya sa probinsya at nag-a-apply ng trabaho sa Manila. Abang hindi pa ho siya tinatawagan, kung pwede po na dumito muna siya. Walang problema. Pamangkin mo naman yan. Adele ba ikaw mong pangalan mo? Opo, Ilang taong ka na, Iha? 29 na po. Mistisa ka. Selma, sigurado ka bang pamangkin mo to?
Abay mukhang anak mayaman ah. Mestizo ho kasi ang ama at alagang-alaga ng nanay niya kaya kutis porselada. Pero wag po kayo mag-alala, marunong siya sa gawaing bahay. Marunong po ako magluto, magaling po ako magluto, kahit anong cuisine, kaya ko po iluto. Really? Friends Italian? Kahit po Japanese, Chinese, and Korean food. Oh, nice. Dad, kunin niyo na siya. Kung ganun di sige. Pwede ka na magsimula dito. Salamat po, sir. Siya nga pala. Sila ang mga anak ko. Ang panganay ko, si Rosendo. Si Rosendo ka pala, tol eh. Siya naman ang bunso, si Redentor Savior. Dad! Really? Buong pangalan talaga? Redentor? Mas mabaho pa pala pangalan mo eh. Ay, pasensya ka na ha. Makukulit talaga ang mga yan. At si Rion Antonio, ang pangalawang anak ko. Ang daya talaga. Pagdating sa pangalan ni Kuya Rio, ang ganda. Bakit hindi ka magreklamo sa puntod ng mami mo? Baka sakaling bumangon sa hukay yun at palitan ang pangalan mo. Good evening po. Good evening din. Adele, single ka pa? Oy Rex, ano ba yung pinagtatatanong mo? Kumain ka na nga ng kumain? Nagtatanong lang eh. By the way, sabi mo kaya mong lutuin kahit ano. Saan ka natuto magluto? HRM graduate po ako. Tapos nag-culinary school din, tapos natuto sa panonood ng mga video sa internet. Kung ganoon, pwede kang magluto ng Chinese food bukas. Sige po, ano pong klaseng Chinese food? Kahit ano, bahala ka na. Hindi naman kami mapili sa pagkain. Sige po. Pagkatapos kumain ng mag-aama, naligpit na ng ibang kasambahayang pinagkainan nila. Nang mailagay nila yung mga pinggan sa lababo, ay inako ko na ang paghuhugas ng mga ito. Nasa kalagitnaan ako ng ginagawa ko nang biglang pumasok si Rio. Sakto naman na wala kaming kasama doon. Nabigla pa siya nang makita ang ginagawa ko, kaya agad siya lumapit sa akin at sinubukan akong patigilin. Adele, anong ginagawa mo? Huwag mong hugasan yan. Ay, naku sir. Hindi, ano ka ba? Okay lang. Hindi okay. Bakit ikaw naguhugas niyan? Trabaho ko to eh. Hindi mo kailangan gawin yan. Nagpapanggap ka lang naman. Hindi ka totoong kasambahay dito. Oo nga. Pero maghihinala yung mga kasama natin dito kapag wala akong ginawa. Kaya hayaan mo na ako. Marunong naman ako eh. Mag-isa ako nabuhay sa US nung nag-aaral ako sa college. Ayoko rin namang wala akong gawin dito kundi kumain. Yung sinabi mong HRM graduate ka, hindi totoo? Hindi. Pero totoong marunong ako magluto ng iba't ibang cuisines. Bata pa lang ako interesado na ako magluto dahil magaling din magluto ang mami ko. Palagi akong tambay sa kusina noon, kaya nag-culinary school ako. International cuisines. Nice. O sige, ganito na lang. Kung gusto mo, tulungan mo na lang si Manang Selma sa pagluluto. Yes, okay po sir. Kung may kailangan ka, please huwag ka mahiya. Sabihin mo sa akin. Sige, salamat. Matulog ka na pagkatapos mo dyan, ha? Okay. Sir, Stop calling me sir. Alam nating dalawa na hindi mo ko kailangang tawagin yan. Mag-sir ka lang kapag may iba tayong kaharap. okay. Anyway, ayun nga. Sasabihin ko lang sana na pagkatapos itong lahat, tell me anything you need. Kahit ano. Gusto ko lang gantihan ang kabutihan mo. Business deals, investments are possible. I can work on that. O kaya naman, How about going out to dinner with me? dinner? Yes, dinner. Sure. Yun lang pala eh. Alright. It's a date. Yes, it's a date. Sige, dito na ako. Wala sa loob na napangiti ako na sumilay ang matipid na ngiti mula kay Rio. Nang tumalikod siya, lihim ako napangiti. Hindi ko maintindihan kung bakit ako kinilig. After a painful breakup with my ex 3 years ago, I've remained single. Sinabi ko sa sarili ko na hindi muna ako mag-e-entertain ng kahit sino manliligaw. Sinabi ko na rin sa sarili ko na hindi ako magiging interesado sa lalaki. Pero bakit parang gusto kong bawiin ang mga sinabi ko? Lakas kasi ng dating ng serious but mysterious aura ni Rio.
Hanggang ang ngiti at kilig na yon, biglang nawala nang lumingon ako sa bintana sa harap ko. At mapasigaw sa takot dahil sa nakita ko sa labas ang nakatingin sa akin. Aswang! Adel! Aswang! Nasa bintana! Nakapasok siya dito sa bakuran yung umabol sa akin kagabi! Nasaan? Ay! Nawala! Ha! Ayun! Tumakbo papuntang likod! Ilak mo yung pinto dyan. Oo! Kuya, anong nangyari? Yung aswang nagpakita. Nasundan ko ang magkapatid nang tumakbo sila sa loob ng isang home library. Hindi ko na rin alam ang gagawin ko, kaya sumunod na lang ako sa kanila. Nagulat ako at napaatras na lumabas si Rex sa trio na may dalang dalawang shotgun. Pagkatapos nagmamadaling tumakbo ang dalawa papunta sa likod ng bahay. Sinundan ko sila at doon sumunod sa amin si Manang Selma. Hinahanap nila ang aswang sa paligid hanggang sa napatingala ako at nakita ko na nagtatago sa itaas ng puno ang hinahanap namin. Ayun! Sa taas ng puno! Patay ka ngayon sa akin. Mga bobo, hindi niyo ako magpapatay. Kapag nahuli kita, pupugutan kita ng ulo! Yun! Ang galing, kuya! Tinamaan! Natakpan namin ni Manang Selma ang tenga namin nang magkakasabay na nagpaputok ng baril ang magkapatid. Dumaplis sa balikat ng aswang ang bala galing kay Rex at tumama malapit sa dibdib ang bala galing sa baril ni Rio. Dahil doon bumagsak ang aswang. Ang buong akala nila patay na ito dahil hindi na siya gumagalaw. Hanggang sa nagulat kaming lahat nang bigla itong gumapang ng mabilis at pumasok sa madilim na kakahuyan. Hayop! Buhay pa rin! Ibig sabihin, hindi ko siya natamaan sa puso. Sundan natin, kuya. Huwag na! Baka mapahamak lang kayo. Pumasok na kayo dito. Kung may pagpapasalamat ako sa parents ko, yun ay hindi nila kami pinalaking magkakapatid na gaya ng ibang anak ng mayaman, na mga literal na senyorita at senyorito. Lumaki kami na kami mismo ang naglilinis ng sarili naming kwarto. Ayaw ni Daddy na masyadong palautos. Bata pa lang ay itinanim na niya sa isip namin na ang mga kasambahay ay nariyan para tumulong sa amin sa gawaing bahay. Hindi sila mga alilang papasanin ang lahat ng gawain. Kaya naman pagdating sa bahay nila Rio, medyo effortless ang pagpapanggap ko. Ang una kong ginawa nung araw na yon ay ayusin at linisin ang garden. Nagtrim ako ng mga halaman, lalo na yung mga namumulaklak. Pagkatapos nagbunot din ako ng ligaw na damo. Hi. Hi, Sir Ross. Good morning po. Kumusta naman ang trabaho mo dito? Okay naman po. Nag-enjoy ako. Marunong ka ring mag-alaga ng mga halaman? Ay, opo. Mahilig din kasi si Mama na mag-alaga ng mga halaman. Sorry, pero parang nahihiwagaan ako sa'yo. Ha? Bakit naman? Hindi ko lang kasi maintindihan na may kasambahay kaming kasing ganda mo. Si Sir talaga, palabiro. Pero salamat po. Mamaya pa ako aalis. Maaga pa naman kaya pupunta muna ako sa bayan. Gusto mong sumama sa akin? Ay, po? Naku, Sir, sorry po ha. Marami pa kasi akong gagawin eh. At di ba po nag-request si daddy nyo ng Chinese food? Oo nga pala. Oo, sige, dito na ako. Sige po. Sir, pwede ko po bang ayusin yung living room? Aayusin? Opo, i-rearrange ko lang po para mas umaliwalas yung sala. Sige, sige. Nang matapos ko ang ginagawa sa garden, hinarap ko na ang pag-aayos sa living room. Napangiti ako nang makitang gumanda at nabuhay ang kanilang sala. Maayos naman yon at malinis, pero kulang sa styling. In short, medyo boring. Nire-arrange ko ang pwesto ng dalawang mahabang sofa at dalawang single na upuan. Nagsuggest pa si Manang Selma na palitan namin ang carpet doon. Pati na rin yung lampshade, binago ko ng pwesto. Naglagay din ako ng ilang indoor plant at fresh na bulaklak na galing mismo sa garden nila. Wow, ang ganda! Nagkaroon ng buhay itong sala. Sa tingin niyo po ba, magugustuhan ni Sir Frank tong ginawa ko? Ay sigurado ako.
Wala naman silang alam o hilig sa pag-aayos ng bahay. Palibhasa mga barako eh. Kami naman tamang linis lang, ayos. Wala rin kaming alam sa pag-design ng mga gaya diyan. Natutunan ko lang din po ito kay Mami. Gustong-gusto niya po na personal niyang inaayos ang bahay namin. Alam mo, napakapaalad ng mapapangasawa mo. Maganda ka na, mabait ka pa. Tapos magaling pang magluto. Napakasipag pa. Salamat po. Ay, sisimulan ko na palang ihanda yung mga iluluto ko. Garlic soy sauce, bok choy, yang chow fried rice, sweet and sour pork, and beef with broccoli. Sa unang gabi na ipinagluto ko sila, sinadya ko talagang paandaran sila, Madam Venus. Siyempre, para hindi ako sisantihin. Dahil kapag nabuking ako ni Sir Frank, baka palayasin ako. Kaya ginalingan ko agad. Pasado 6:00 ng gabi nang maunang dumating si Don Frank. Bago mag 7:00, napalabas ako mula sa kusina nang marinig kong bumukas ang malaking gate ng mansyon. Pagkatapos ay magkakasunod na pumasok ang 3 magagarang kotse ng magkakapatid. Pagbaba nila, ang unang naisip ko, ay yung Taiwanese drama doon na Meteor Garden. Isa na lang sana papasa na silang F4 dahil ang gagwapo ng mga yun. Pero sa kanilang lahat, mas angat pa rin para sa akin si Rio. Good evening, sir. Hi, Manang. Good evening. Hi, Adele. Hi, sir. Kumusta ang first day ng trabaho? Ayos naman po. Abay, teka lang. Biyernes ng gabi ngayon Di ba kapag ganitong araw madaling araw ng uwiyo? Ba't ang aga nyo yata? Manang, syempre nagluto si Adele. Hindi namin pwedeng palagpasin yun. Mukha namang hindi lang ang niluto niya ang totoong dahilan Mukhang pati yung nagluto. Si auntie talaga. Sandali nga ho, maghahain na ako. Sa halip na dumiretso sa taas, sa dining area dumiretso ang 3. Nang makababa na si Don Frank, ay saka namin hinain ang mga niluto ko. Napanganga sila nang makita ang hinanda ko. Si Rio ay tinitigan ng bawat putahe sa harap nila. Si Ross at Don Frank ay namimilog ang mga mata. Si Rex naman ay malapad ang pagkakangiti at parang naglalaway na. Nang magsimula silang kumain, inulan ako ng papuri mula sa kanila at masaya naman ako na nagustuhan nila yun. Adele, masarap lahat ng niluto mo. Oo nga. Mas masarap pa to kumpara sa mga Chinese restaurant na nakainan ko na. Totoo. Pwede ka nang magtayo ng restaurant. Ay, salamat po. Sige lang po, kain lang kayo. Manang, Adele, kumain na rin kayo. Kumuha na kayo dyan ng ulam nyo. Sige, sir. Nararamdaman ko na nakasunod ng tingin sa akin si Rio. Pero hindi na ako lumingon sa kanya dahil nagkatinginan na kami ni Manang Selma at napangiti ng sabay. Masaya kaming kumain sa kusina kasama ang iba pang kasambahay. Sa unang araw ko ng pagpapanggap, ang dami ko nang natutunan. Nakita ko mismo ang bigat ng trabaho nila. Kung ano ang nangyayari sa bahay habang kami ng mga amo ay nasa opisina at nagtatrabaho sa loob ng isang kwartong may aircon. Uuwi ng malinis ang bahay, nakahanda na at malinis na ang mga damit. Luto na ang pagkain at kakain na lang. Tapos may maghuhugas pa ng pinagkainan namin. Oo, trabaho nila yon pero doon ko na-realize na kulang pala yung appreciation ko sa ginagawa nila. Hindi lang sapat na mabait kami sa kanila. Kaya naisip ko na kapag nakauwi ako, gagayahin ko ang ginawa ni Ross. Tataasan ko ang sweldo ng mga kasambahay namin. Samantala, pasado 11:10 na ng gabi, habang nasa kwarto na ang mag-aama, si Manang Selma at iba pang kasambahay ay nagpapahinga na rin. Ako ay naroon sa kusina, nakaupo sa harap ng mesa at may kaharap na 2 lata ng beer. Hindi ako makatulog. Hindi dahil sa hindi ako inaantok, kundi namimiss ko ang pamilya ko. Napalingon ako ng ilang sandali pa ay dumating si Rio na may dalang paper bag. Bahagya pa siyang nagulat nang makitang umiinom ako ng beer. Hinila niya ang isang upuan at pumwesto sa harap ko. I hope you don't mind. Kumuha ako sa ref ng 2 beer. Sige lang. Bakit ka nag-iisa dito? Tsaka ba't umiinom ka? May problema ba? Wala lang. Nagmumuni-muni. Maaga silang natulog Adele, paano kung lumipat ka ng kwarto? Doon sa guest room. Nagigilty ako.
na natutulog ka sa servants' quarters. Ha? Nako hindi, wag na. Tsak na magtataka yung mga kasambahay mo dito, lalo na si daddy at mga kapatid mo, kapag dun mo ako pinatulog. Okay lang ako dun sa kwarto ko. Maayos at komportable naman at hindi mainit. Eh ikaw, bakit ka bumaba? Hindi ka rin makatulog? Medyo. Kapag Biyernes, late na talaga ako natutulog. Nga pala, napansin namin na nabago yung ayos sa living room. Ang ganda. Nagustuhan din ni Daddy. Lalo na yung mga fresh plants na niligay mo. Si Meg ang mahilig mag-ayos ng interior dito sa bahay. Mula nang mawala siya, hindi namin nabago yung huling ayos niya. Salamat. Hindi mo naman kailangan gawin yon. Wala yun. Tsaka para hindi sila makalata. Buti nga nagustuhan ng daddy mo. By the way, may ibibigay pala ako sa'yo. Ano to? Galing sa mami mo. Ha? Namilog ang mata ko nang marinig ang sinabi ko. Nasa loob ang ilang pambahay ng damit. Ang shoulder bag ko ay naglalaman ng wallet ko, phone at charger. Naalala ko na nabitawan ko ang bag ko nang bigla akong hinablot ni Mang Doming. Di ko akalain na nakuha pa yun ni Mami. Pagkatapos ay tumayo si Rio at may kinuha sa ref. Isang Tupperware. Pagkatapos ay nilapag yun sa harap ko. Tumawag sa akin kaninang umagang mami mo. Nakiusap na kung pwede ko raw ibigay yan sa'yo. Pinadeliver niya lang yan sa courier. Tapos eto, niluto niya para sa'yo. Paborito mo raw yan. Kaya pagdating ko, pasimple kong nilagay sa ref. Beef steak? Baka daw kasi nalulungkot ka na. Yan daw kasang niluluto niya kapag malungkot ka. Ang sabi niya, stable na rin daw ang daddy mo at bumubuti ng kalagayan. May mga kinuha na silang bodyguards. Kaya huwag ka raw masyado mag-alala sa kanila. Alam na alam niya talagang gusto ko. Ininit muna yun ni Rio sa microwave saka nilagay ulit sa harap ko. Nang maamoy ko yun, nanghilid agad ang luha ko. Nang tikman ko yun, tuluyang bumagsak ang luha ko. Wala akong kibo. Kumain lang ako habang tahimik na umiiyak. Walang duda, galing nga yun kay Mami. Umangat ang tingin ko kay Rio nang punasan niya ang luha sa pisngi ko. Pagkatapos ay binigyan ako ng ngiting nakikisimpatya. Pero sa halip na tumahan ako, mas lalo akong naging emosyonal. Doon hinawakan ni Rio ang kamay ko at muling pinunasan ang pisngi ko ng daliri niya. Hana. Miss na miss ko na si Mami Rio. Miss na miss ko na sila ni Dad. Gusto ko na umuwi. Gusto ko na sila makasama ulit. Konting tiis na lang. Malapit ka nang umuwi. May manhunt operation na ang mga pulis laban sa dating driver nyo at mga kasama niya. Sooner or later, mahuhuli na rin sila. Pero habang wala pa, wala tayong choice kundi manatili ka pa rito. Naiintindihan ko naman yon, tsaka nag-enjoy naman ako dito. Namimiss ko lang talaga sila. Nandyan na yung phone mo. Pwede mo na silang tawagan kahit kailan mo gusto. Rio, salamat ha. Sobrang thank you talaga. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi. Nakalimutan mo na. Nangako ka sa akin na magdi-dinner tayo. Oo nga pala. Yan. Ngumiti ka. Mas bagay sa'yo. Mas lalo kang gumaganda. Thank you. Kapag hindi mo maubos yan, ilagay mo sa ref. Sinabihan ko na si Manang Selma na huwag itong ipakain sa iba. Okay. Madaling araw, pasado 1:00 nang magising ako matapos kong maramdaman na kailangan kong gumamit ng banyo. Pabalik na ako sa kwarto ko nang mapahinto ako at lumingon. Doon ko lang napansin na bukas ang pinto sa likod. Nang tumingin ako sa pinto papasok sa kusina, bukas din yun. Agad akong kinabahan dahil tandang-tanda ko na si Rex pa ang nag-lock ng 2 pinto na yun. Bigla akong kinabahan dahil naisip ko agad na baka may magnanakaw na nakapasok. Di ko alam kung saan ako kumuha ng tapang nung gabing yun, basta ang naalala ko lang ay ang lakas ng loob kong pumasok sa kusina. Mula doon ay narinig ko ang kaluskos, naghaling naman sa sala. Kumuha ako ng kutsilyo. Hindi ako eksperto sa mga aswang pero ibang pakiramdam ko nung gabing yun. Mabigat. Nangangalisag ang mga balahibo ko at alam kong hindi tao ang nakapasok sa mansyon. Bukod sa patalim ay naglagay din ako ng asin sa bulsa ko. Pagkatapos ay maingat ako naglakad papunta doon. Sarado na ang mga main lights sa paligid, maliban sa mga dim light.
Lord, ikaw na pong bahala sa akin. Sabi ko na. Sino nandyan? Lumabas ka na sa pinagtataguan mo. Alam ko nasa paligid lang kita. Hindi ko alam na matapang ka pala. Mamamatay kang babae ka! Subukan mo! Tingnan natin kung hanggang saan ka dadalhin ang tapang mo! Rio! Tulong! Nakapasok ang aswang! Sumugod sa akin ang aswang. Aatras sana ako pero nasukol niya ako sa mesa. Napahiga ang kalahati ng katawan ko doon habang nagpapambuno kami. Nakatutok sa kanya ang talim ng kutsilyo pero hawak niya ang kamay ko at pinipigilan ako. Habang ang isang kamay niya na may matalas na kuko at nakaumang sa leeg ko. Hindi niya magawang ituloy na isaksak yun sa akin dahil hawak ko rin ang kamay niya. Doon ko lang napatunayan na mukha siyang demonyo. Nalilisik ang mga mata at kulubot ang maitim na balat niya. Ang mga ngipin ng aswang ay may matalas at mahabang pangil, nanindilaw at may mga itim-itim. Ano ba talaga kailangan mo? Bakit ka balik ng balik dito? May malaking pagkakautang sa akin ng pamilyang to! Kaya huwag mo akong pakialaman! Hindi ko hahayaang gawin mong binabalak mo! Huwag mo akong paandaran ng ganyan! Hindi ba't kailan lang ay para kang dugong takot na takot habang hinahabol kita? Pues hindi na ngayon! Talaga? Napasigaw ako nang malapit na niyang madaigan lakas ko. Unti-unti niyang naitutulak ang hawak kong kutsilyo. Isang tulak pa, alam kong mapapahamak na ako. Kaya bago pa yun mangyari, sinipa ko siya ng sunod-sunod. Saka sadya akong binitawan ng patalim. Pagkatapos nagawa ko siyang suntukin ng malakas sa mukha. Dahil doon nabigyan niya ako ng pagkakataon na mabilis na dumukot ng asin sa bulsa ko. Saka binato ko yun sa mukha niya. Hanggang sa dumating sa wakas ang tulong na hinihintay ko. Adel! Kuya Ross! Rex! Nandito ang aswang! Huwag kayong makialam dito! Bitiwan mo siya, demonyo ka! Paano kung ayoko? May magagawa ka ba? Sinabi ng bitawan mo siya! Subukan mong lumapit kung ayaw mong mamatay ang babaeng to! Baka saktag na si Adel! Huwag ka nang bumabadad! Kami nang bahala dito! Nagising si Don Frank habang mabilis na pumanaog ng hagdan si Rio. Ilang sandali pa'y sumunod sa kanya ang dalawa pa niyang kapatid. Tinutukan nila ng baril ang aswang. Akmang lalapit si Rio sa amin nang bigla akong hinablot nito sa damit at hinila ako. Pagkatapos ay pursahan niya akong pinaharap at ginawa akong pananggalang para hindi siya mabaril ng 3. Hindi ako mamamatay dito kundi ikaw! Ano? Go to hell! Adel! Dapa! Mukha lang akong mahinhin pero ako yung tipo ng babae na marunong lumaban. Hindi ako yung weak girl at iiyak na lang sa takot. Bigla akong sinipa ng malakas ang tuhod niya kahit ako yung nasa harap niya. Sabay siko sa mukha nito. Doon niya ako nabitawan at nagmamadali akong dumapa at gumapang sa ilalim ng mesa. Kasabay nito ay agad nilang binaril ang aswang. Pero bago pa siya tamaan, mabilis na lang tumakbo ito palabas para tumakas. Hinabol siya ng magkakapatid habang umaalingaw-ngawang malakas na putok ng baril sa buong bahay. Maya-maya ay humahangos na bumalik si Rio. Baka sa mukha ang sobrang pag-aalala. Adel! Nasaktan ka ba? Hindi naman. Nagawa niyang alisin ang mga bawang na nakasabit sa pinto sa likod. May nakita akong mahabang kahoy sa gilid. Mukhang yun ang ginamit niya para matanggal yun. Hayop na aswang na yan matalino. Hayaan na natin yun. Ang importante walang nasaktan sa atin. Nakatakas na naman ang walang hiya. Parang nakainom ng energy drink yun. Ang liksi niyang kumilos ngayon Matapos ang gabing yon ay pinasok kami ng aswang. Hindi na ito nagbalik. Lumipas ng ilang araw, medyo nabawasan ang homesickness ko mula nang nakakausap ko na si Mami sa phone. Sa pamamagitan ng tawag at video call, nakakapag-update na ako sa kanila ng nangyayari sa akin. Natawa nga lang sila nang ikinuwento ko na nag-volunteer ako at nagpapanggap na kasambahay. Mas lalo akong napanatag na makalabas ng ospital si Dad at umuwi muna sa penthouse na pag-aari namin kung saan mas mahigpit ang security. Isang araw ng Sabado, habang abala ako sa binili ni Manang Selma sa bayan. Dahil masyado akong tutok sa ginagawa ko, hindi ko napansin na glass wall pala ang nasa harap ko. Ang kwarto niyon ay gym at may treadmill sa mismong tapat ko. Kumakanta-kanta pa ako at todo emote habang nagtatanim ng mga halaman.
Oh baby, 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 my baby, baby, 我在不能失去你。Oh baby, ay, tumatawag si Rio. Hello? Mukhang enjoy na enjoy ka niya sa ginagawa mo ah. Sayang, hindi ko naririnig ang kinakanta mo. Ha? Nakikita mo ako? Kitang-kita. Nasaan ka? Tingin ka sa harap. Ay, kabayo! Napaatras ako sa gulat nang pagtingala ko ay bumungad sa harap ko si Rio. Pawisan habang tumatakbo sa treadmill. Naka-shorts at walang suot na pangitaas. Nahulog tuloy ako sa inuupuan kong bangko. Hindi ko alam kung dahil sa gulat o dahil sa view na nakita ko. Bukod sa kanya, inarod din sa likod si Ross at Rex na pareho ring walang suot na pangitaas at nakatingin sa akin. Nasa chest press si Ross habang nagbubuhat ng barbell si Rex. Agad akong umiti sa kanila para hindi nila mahalata na natulala ako sa umuulan na pawis at abs sa harap ko. Pero kung distracting ang panganay at bunso, mas lalo na ang poging middle child na ito sa harap ko. Not just his body, but the way those beautiful and mesmerizing eyes stared at me. Parang hinahalo kay ni Rio ang pagkatao ko. Nandiyan ka pala. Kanina ka pa dyan? Oo, masyado kang busy sa ginagawa mo. Kaya hindi mo ako napansin. Sorry. Sige na, ipagpatuloy mo na yung ginagawa mo. Huwag mo akong intindihin dito. Okay. Nahihiya akong umiti sa kanya nang ibaba niya ang tawag. Sinubukan ko ibalik ang focus sa ginagawa ko pero ramdam ko na habang nagtatanim ako ay pinapanood ako ni Rio. Saka lang ako nakahinga ng maluwag nang matapos na siya sa pagtakbo sa treadmill. Sakto naman din na natapos ko na ang ginagawa ko. Matapos kong ayusin ang mga paso sa garden at diligan ng mga ito, pumasok na rin ako sa loob ng bahay. Lumipas sa mga oras. Hapon, habang nasa garden ako at nagpapalipas ng oras, isang kotse na hindi pamilyar sa akin ang dumating at pumasok sa bakuran. Nagpalingon kami ni Manang Selma nang bumaba ang babaeng driver ng kotse. Nako, eto na naman ang feeling na miyembro ng pamilya. Sino po siya? Malapit na kaibigan ni Don Frank ang magulang niya, si Lori. Basta hindi ko gustong babae yan. Maaligid yan sa magkakapatid. Nagmamakasakaling may madagit siya kahit isa sa kanila. Mukha naman siyang mabait ah. Hindi mataray ang itsura niya. Ay, akala mo lang yun. Hintayin mo mamaya kapag kinausap ka niya. Hello everyone! Hi, Ma'am Lori. Hi Manang! Nasaan sila? Nag-golf po si Sir Frank. Umalis din po si Sir Rex at si Sir Ross naman Hindi na bali. Hahanapin ko na lang sila. Nakuha ko agad ang ibig sabihin ni Manang Selma. Nang tumingin sa akin si Lori, mabilis na tinignan niya ako mula ulo hanggang paa na medyo matilim ang tingin. Pagangat niya ng tingin, nakita niya nakatitig ako sa kanya. Doon pa lang siya biglang nagpaskil ng peking ngiti. Pagkatapos ay tumalikod na. Paakyat pa lang siya sa grand staircase nang lumabas si Ross mula sa home library. Oh, Lori, anong ginagawa mo dito? It's other day. Hindi pa kayo lalabas? Tara, bar tayo. Tawagin mo si Rex at Rio. Wala ako sa mood eh. Si Rex naman mamaya pang uwi noon. Okay. Si Rio na lang ang yayayain ko. Si Rio? Alam mo namang ayaw nun sa maingay eh. Tingnan mo, hindi niya ako hihindian. Malakas ako kay Rio eh. Talaga? Kailan pa? Ang mga akyat na ito sa second floor nang lumabas mula sa kwarto si Rio. Sumilip siya sa indoor balcony na tila may hinahanap. Nang makita niya si Lori, lumapad ang ngiti nito at nagmamadaling umakyat. Nang makalapit ang babae at nagbeso pa sa kanya, malimig lang na tinignan ni Rio ang bisita. At gaya ng pagkakilala ko sa kanya, sinupladahan niya si Rory. Rio, halika. Labas tayo. Inom tayo. May alam akong bar sa... No thanks, I hate noisy places. Sabi ko sa'yo eh. Ayaw niyong lumabas? Eh, sinong kasama ko? Sino ba kasi nagsabi na basta ka pumunta dito nang walang paalam? Suplado?
Pahiya yan. Pahiya? Nakasimangot na bumaba sa living room si Lori. Pagkatapos ay sumilit ulit si Rio at umikot sa ibaba ang tingin. Nang makita niya ako, agad lumambot ang ekspresyon sa mukha nito at ngumiti sa akin. Kaya gumanti na rin ako ng ngiti. Ayon kay Manang Selma, nagpalipat-lipat ng tingin sa amin si Lori at baka sa mukha ang pagtataka. Siguro dahil sa magkaibang pakikitungo sa amin ni Rio. Maya-maya ay nagsalita siya. Manang, nasan po yung paborito kong pambahay na top? Ay, teka. Nalabahan na yun at tuyo na. Suotin ko po ngayon. Adele, sama ka sa akin. Iikot tayo dito sa subdivision. Sige po. Excited akong sumakay ng golf cart. Sa unang pagkakataon mula nang dumating ako sa mansyon ay nakalabas ako ng bahay. Ang sarap ng pakiramdam na parang yumayakap sa akin ang malakas na simoy ng hangin. Wala naman kaming eksaktong pupuntahan. Hindi ko rin alam kung bakit naisipan ni Rio na isama ako. Basta inikot lang namin ang buong subdivision. Pagdating namin sa harap ng mansyon, sa halip na ipasok sa bakuran ng golf cart, huminto kami sa gilid ng daan at naglakad palayo. Pagkatapos ay huminto kami sa parte kung saan kita ang view ng syudad. Nahanap na namin ang bahay na pinagdalhan sa'yo ng kidnapper mo. Sakop ngayon itong subdivision. Kaya nakandaan na rin ang kasong isasampa namin sa kanya. Kasama na doon ang trespassing. Hindi pa kami nagkakausap ni Mami. Kayo ba? Nagkausap kami kagabi. Humingi rin kasi ako ng update sa kanya tungkol sa kidnapper. Ang sabi ng mga pulis sa kanya, namataan daw si Doming sa bayan. Kaya mas lalo silang naging pursigido na mahanap siya. Ano? Ibig sabihin? Mukhang nagbabantay pa rin at inaabangan ka. Nalaman ko pa nga na kaya siya nakakapasok dito. Isa pala siya sa mga foreman dito. Pero hindi na siya makapasok ngayon dito sa property kasi mas pinahigpitan ko ng pagbabantay. Bakit pa niya nagawa yun sa inyo? Isa lang naman na naiisip kong dahilan eh. Sinisante kasi siya. Nahuli kasi siya nagdanakaw. Caught in the action ni Dad. Pumasok sa kwarto nila at nagawang buksan yung safe box. Muntik niya na makuha ang cash at saka yung ilang alahas ni Mami na nakatago ron. Sabi nga namin na ipakulong niya. Ang depensa nitong si Mang Doming, may sakit daw ang anak niya at kailangan niya ng pampa-opera kaya niya daw nagawa yon. Naawa si Dad, tsaka alang-alang na lang daw sa ilang taong pagsisilbi sa amin. Sinisante niya na lang at hindi na pinakulong. Tapos ganito pang ginawa niya. Bakit hindi na lang siya direktang humingi ng tulong sa inyo? Ang alam ko kasi, minsan na siyang nagsinungaling kay Dad. Humingi ng 10,000 kay Daddy. Kailangan daw ng asawa niya may sakit. It turns out, hindi pala totoo. Pinansugal lang niya yung pera. Kaya mula noon, hindi na naniwala si Dad kapag humingi siya. Hindi na siya binibigyan bukod sa sweldo niya. Huwag ka mag-alala. Lahat ng posibleng exit points ng bayan na to ay may nakabantay na pulis. Hindi na yun makakalayo. Konti na lang, makakauwi ka na. Iyon bang dahilan kaya mo ako niyayang lumabas? Oo, para masabi ko sa'yo ng maayos. Pero kapag umuwi ka na, aaminin ko, hahanap-hanapin ko ang presence mo dito sa bahay. Magkikita pa naman tayo eh. May usapan tayo, di ba? Hindi ko naman nakakalimutan yon. Mula kasi nang mamatay si Meg. Hindi na kami gaya ng dati. Nung lumipat kami dito nila, Dad, excited kami, lalo na si Meg. Pero ilang buwan pa lang mula nang makalipat kami dyan, namatay siya at ang aswang na yun ang dahilan kung bakit na-aksidente ang kapatid ko. Kaya pala alam niyang tungkol sa kanya. Sa isang recorded audio na nakita namin sa phone niya, narinig namin siyang sumigaw ng malakas. Tapos umangil ang aswang. Magaling din kasi yung mag-drawing. Tapos nakita rin namin sa gamit niya na drawing niya ang mukha ng aswang na yon. Mula nang mawala si Meg, palagi nang umaaligid ang aswang na yan dito sa bahay. Ilang beses na naming sinusubukang hulihin siya pero para siyang kapalos. Napakabilis niyang kumilos, kaya palagi siya nakakatakas. Kahit anong baril namin, hindi siya namamatay. Mula noon, nabalot kami ng lungkot. Pero mula nang dumating ka dito, parang nabuhay ulit ang bahay. Kahit si Dad natutuwa sa'yo. Siguro naman kapag nalaman niyang totoo at hindi siya nagalit sa akin, pwede akong bumalik dito para dalawin siya pati mga kapatid mo. Sila lang?
Siyempre, mas lalo ka na. Halika na nga sa loob. Magluluto pa ako. Habang abala akong nagluluto sa kusina at ina-assist si Manang Selma, si Lori naman ay nakikipagkwentuhan kay Don Frank sa dining area. Ilang sandali pa ay dumating si Ross na umalis kanina at nagpaalam na may bibilin daw. Mula doon sa kusina ay narinig ko ang usapan nila. Kung may napansin ako mula nang dumating siya, nakita ko na walang amor sa kanya sina Ross sa trio. Halos wala ngang pumapansin sa kanya doon. Ang magkakapatid naman ay dinadaan-daanan lang si Lori. Kahit papano nakaramdam ako ng awa sa kanya. Manang, bakit hindi niyo masyadong pinapansin si Lori? Kahit si Ross at saka si Rio. Si Rio, kilala mo na naman siguro siya. May pagkasuplado talaga yan. Hindi naman siya talagang malapit kay Lori. Yung babae lang ang pilit na nilalapit ang loob niya. Si Meg ang dating malapit sa kanya kaya palagi ang nandito sa bahay. Paniga ang pagpapakyut yan sa tatlong lalaki. Kinausap lang siya, ayun feeling close na. Minsan nga naikwento nitong si Meg na sinabi raw sa kanya ni Lori na ang mapapangasawa niya ay isa sa tatlong lalaki. Pero ayun nga, namatay si Meg. Tapos siya, pakiramdam niya, close na siya sa buong pamilya. Naawa nga rin ako minsan Ang sabi lang ng tatlong lalaki sa akin, mabigat daw ang dugo nila dyan kay Lori. Kaya kapag nandito yan, ang daddy nila ang matyagang kumakausap sa kanya. Nandiyan na sila. Buti malapit na itong matapos. Dad, kanina pa kayo dito? Oh, saan ka pa galing? Bumili lang ako ng masarap na tinapay doon sa paborito mong bakery. Lumabas ka pala? Hinahanap kita kanini. Sana sinama mo ko. Okay lang naman ako kahit ako lang. Para sa akin bing isa? Hindi. Kumuha ka dito kung gusto mo pero hindi para sa'yo to. Adele? Sir? Para sa'yo. Binilhan kita ng tinapay. Masarap yan. Siguradong magugustuhan mo. Thank you po. Kainin ko po mamaya. Midnight snack. You're welcome. Hi, Dad! Uy, nandito ka na pala. Saan ka galing? Lumabas lang kasama ng friends. Rex, labas tayo. Inom lang. No thanks. Dad, nasaan si Adele? Nasa kusina, nagluluto. Huwag mong kulitin at may ginagawa siya. May ibibigay lang po. Adele? Sir Rex, kumain na ba kayo? Hindi pa Sinidya kong hindi kumain sa labas kasi alam kong masarap ang lulutuin mo. Nga pala, para sa'yo. Naalala kita nung makita ko yan kaya binili ko talaga yan. Wow, ice cream. Thank you po. You're welcome. O sige, dito na ako. Nang matapos ang niluluto ko ay agad naghain ng mesa si Manang Selma, habang ako naman ay umakyat sa second floor para tawagin si Rio. Pagdating ko sa tapat ng pinto ng kwarto niya ay kumatok ako agad. Hindi agad bumukas ang pinto. Kaya kakatok pa lang sana ako ng pangalawang beses nang narinig kong paakyat si Lori at lumapit sa akin. Inday? Bumaba ka na doon. Ako nang bahalang tumawag kay Rio. Adele po ang pangalan ko. Short of Adelaida. Whatever. Gaya na sinabi ko, ako nang bahalang tumawag kay Rio. Kilala ko yan. Ayaw niyang inaabala siya. O sige po. Sige na, umalis ka na. Bilis! Kulang na lang ay itulak niya ako palayo sa pinto ng kwarto. Paalis na sana ako nang biglang bumukas yon at sumilip si Rio. Kakatapos lang niyang maligo dahil nakatapis lang siya mula sa bayawang pababa. Agad na nagsalubong ang kilay niya nang makita si Lori kahit na nakangiti sa kanya. Hindi niya pinansin ito. Sa halip ay lumipad ang tingin sa akin. Sino yung kumatok? Rio, pumunta ako dito para sa... Adele? Ikaw yung kumatok? Opo, sir. Tatawagin ko po sana kayo kasi kakain na Sabi ni Ma'am Lori, siya na daw. Next time, Lori, huwag kang makikialam.
Sorry. Gusto lang naman kitang makausap. Makipagkwentuhan. We're not even that close para sa sinasabi mong kwentuhan. Now will you please excuse me? Pwede bang umalis ka sa harap ng kwarto ko? Rio, sandali lang. Bakit ba ang bigat ng dugo mo sa akin? Get out. Kung ayaw mong mas mapahiya, umalis ka na bago kita masigawan. Dahil naaalibadbaran ako kapag nakikita kita. Adele, marunong ka ba magtahi? Opo. Pwede mo bang tahiin sandali yung shorts ko? May konting punit eh. Sige po. Halika, pumasok ka muna dito. Yun ang isusuot ko ngayon eh. Tapos may ibibigay ako sa'yo. Ano po yun? May nagregalo kasi sa akin ng pabango. Parang amoy pambabae. Sa'yo na lang. Ang bango. Oo nga, pambabae. Nasa loob na ako ng kwarto ni Rio nung mga sandaling yon at inaamoy ang pabangong ibinibigay niya sa akin. Nang hindi ko na ituloy ang sasabihin ko nang mapalingon ako sa pinto. Bahagya pa kasi yung nakabukas kaya nakita namin si Lori na nakasilip at pinanood kami. Nang lumingon din si Rio at nakita siya, agad siyang lumapit doon at pinagsarahan ng pinto si Lori. Lumipas ang oras. Habang kumakain ng mag-ama, puring-puri na naman nila ang luto ko. Habang si Lori, ang tanging pumapansin at sumasagot sa mga sinasabi niya ay si Don Frank. Kung magre-react man si Rex at Ross ay napaka-casual. Pero si Rio hindi talaga siya pinapansin. Kasama si Manang Selma na naguhugas ng pinggan sa mga sandaling yon at ako naman ang nagpupunas ng mga hinugasan niya. Halos sabay kaming lumingon nang biglang pumasok si Lori. Ay, ma'am. Akala ko po nakaalis na kayo. Paalis na. Gusto ko lang makita ulit si... ano nga ulit ang pangalan mo? Adele, may kailangan ka? Wala naman. Gusto lang kitang makita ulit ng malapitan. Gusto ko lang malaman kung bakit humaling na humaling sa'yo ang magkakapatid, lalo na si Rio. Ano bang meron sa'yo? Hindi ko alam ang ibig mong sabihin. Ay, alam ko po ang sagot sa tanong mo. Maganda si Adele. Simple, totoong tao at walang kaplastikan. Mabait at magaling makisama. Natural lang siya. Hindi po gaya ng ibang babae na trying hard kung magpapansin. Pinariringgan mo ba ako? Po? Naku, hindi po. Wala naman po ako sinabi na kayo yung trying hard at papansin. Hindi po kayo yon. Anyway, aalis na ako. Sige po. Si Manang talaga? Hindi pa kasi makahalata na walang may gusto sa kanya dito. Kahit si Sir Frank, pinakikisabahan lang siya. Halatang selos at insecure sa'yo. Lalo na siguro kung malaman niya kung sino ka talaga. Hayaan mo na siya, Manang. Isang gabi habang himbing na himbing ako sa pagtulog, wala akong kamalay-malay na may isa na namang nakapasok sa bahay. Hindi aswang. Hindi rin siya magnanakaw. Ang akala ko nung una ay nananaginip ako nang marinig kong parang may pilit na nagbubukas ng pinto sa kwarto ko. Nang dumilat ako, doon lang naging malinaw sa akin na hindi yun panaginip. May gustong pumasok at pilit na sinisira ang pinto. Bumalikwas ako ng bangon na tatayo na sana ako para pigilan na makapasok ang sinumang taong yun sa labas nang tuluyang yung bubukas. Nanlaki ang mata ko nang makita si Mang Doming na agad akong tinutukan ng baril. Hayop kang babae ka. Pinahirapan mo ko kahahanap sa'yo. Nandito ka lang pala. Paano mo nalaman na dito ako? Hindi na mahalaga yon. Tumayo ka dyan at sasama ka sa akin. Hindi ako sasama sa'yo! Matigas na ngayon ang ulo mo, ha? Tulungan niyo ako! Manang Selma! Sinabing huwag kang maingay eh. Tayo! Adele! Ano bang Ay, Diyos ko! Tumawag kayo ng pulis, Manang! At tulong! Rio, si Adele! Rio! Halika na, bilis! Tawan mo ako! Hinablot ako sa damit ni Domeng at pilit akong binuhat palabas ng kwarto ko. Sa kabila ng pagpupumiglas ko, nagawa niya akong isampay sa balikat niya. Pagkatapos tumakbo siya palabas ng bakuran ng mansyon. Hanggang sa kakapiglas ko ay nahulog ako mula sa balikat niya. Tatakbo na sana ako palayo, pero nahablot na naman niya ako. Ngayon naman ay sa buhok. Nang mapahiga ako sa semento ay sinakyan niya ako at galit na sinakal ako.
Total, hindi na kita mapakinabangan. Papatayin na lang kita at ipapadala ko ang bangkay mo sa tatay mong maramot. Dahil puro perwisyo din lang ang dinala mo sa buhay ko. Hayop ka! Adel! Huwag kayong lalapit. Papasabugin kong ulo nito. Bitawan mo siya! Bago pa ikaw ang mapahamak! Alam mo bang ginawa ng pamilya ng babaeng to? Sinisante ako sa trabaho. Kaya ako lang naman nagawang magnakaw ay dahil kailangan ng anak ko. Nagmakaawa ako pero inalis pa rin nila ako sa trabaho. Namatay ang anak ko dahil hindi siya naoperahan. Hindi nila kasalanan yon. Ikaw ang may kasalanan kung nawalan man sila ng tiwala sa'yo. Kaya bitawan mo si Adel! Pare, nandiyan ang pulis. Lalo mo lang pinapahamak ang sarili mo. Hindi niyo ako mahuhuli. Hindi ako makukulong. Bitawan mo siya, sabi! Ibaba mo baril mo. Baba! Hindi! Magkamatayan na! Pero hindi ako magpapahuli sa inyo! Habang sakal-sakal ako ni Doming, di kalayuan mula sa akin ay may nakita akong malaking bato. Kinuha ko yun at bigla akong hinataw sa ulo niya. Dahil doon ay nabitawan niya ako. Umubo ako ng umubo. Pagkatapos, tinulak ko siya palayo sa akin. Nang magtangka siyang sakalin ako ulit, hinataw ko na naman siya ng bato. Doon na siya natumba. Sinamantala ko yun at agad akong tumayo. Sabay takbo kahit habol ko pa ang hininga ko. Bunga ng mahigpit niyang pagkakasakal sa akin. Nakita kong nagulat si Rio sa ginawa ko. Kaya nang makita niya akong tumakbo, ay agad niya akong sinalubong. Adel! Kuya, sandali lang! Bumalik ka rito! Adel! Sa likod mo, ilan! Eksaktong narinig namin ang putok ng baril, tuluyan ang nakalapit si Rio. Agad niya akong niyakap at tumakbo kami sa gilid. Tinamaan ng mga pulis si Doming sa likod. Nabitawan niya ang baril na hawak. Pagkatapos ay nagpasuray-suray at nagpaikot-ikot siya ng lakad sa gitna ng kalsada. Palapit na sa kanya ang mga pulis nang magulat kaming lahat. Mula sa madilim na kakahuyan, biglang lumabas ang aswang at hinablot sa kwelyo ng damit si Doming. Ay, Diyos ko! Ang aswag! Inutil! Napakatanga mo! Hey! Aswang! Aswang! Ah! Sinabi ko na nga sa'yo kung saan mo matatagpuan ang babae niyan. Kukunin mo na lang, hindi mo pa nagawa. Ang ibig mong sabihin, ikaw yung... Dalhin mo hanggang hukay ang sikreto ko! Lahat kami doon ay natulala sa ginawa ng aswang. Sa harap namin ay bigla niyang dinukot ang tiyan ni Doming gamit ang kamay niyang may mahaba at matatalas na kuko. Pagkatapos ay sabay hila ng bitukan nito palabas. Habang tumatawa, kinain nito yon. Pagkatapos ay binitawan ng wala ng buhay na katawan nito. Pero hindi nagtagal ay pinaulan na ng bala ng mga pulis ng aswang. Nabitawan nito ang hawak na laman loob ni Doming. Saka galit na umangil. Pagkatapos ay mabilis na tumakas at sumut ulit sa madilim na kakahuyan. Tumatangas! Ay, habulin niyo! Sa'yo! Patayin niyo ang demonyo niyo! Adel, okay ka lang? Saan ka po niya sinaktan? Sinampala ko kanina ni Doming pero okay lang ako. Masaya na malungkot akong tumingin sa mga nakasama ko doon sa mansyon. Ngayon nawala na si Doming at nahuli na rin kagabi ang grupong tumulong sa kanya para pagtangkaang patayin si Daddy. Dumating na ang oras para umuwi ako. Kagabi pa lang matapos kaming kausapin ng mga pulis ay ipinagtapat na namin kay Don Frank ang totoo. Ang buong akala ko nga magagalit siya. Yun pala sa una pa lang ay nakilala na niya ako at nabalitaan na niya ang nangyari sa akin. Hindi lang daw siya talaga kumibo at hinayaan akong doon magtago. Nang umagang yon, sa unang pagkakataon, makalipas ng ilang linggo ay nakita na ulit kami ng mommy at daddy ko. Matapos nila akong sunduin. Ang nooy sama ng loob ng daddy ni Rio sa daddy ko ay natuldukan na at nagkasundo na sila. Habang si Ross at Rex naman ay hindi pa rin makapaniwala sa nalaman. Pasensya na po kayo kung nagpanggap ako. At salamat po sa pagtanggap niyo sa akin dito. Kahit na nagpapanggap akong kasambahay, hindi niyo pinaramdam sa akin na kasambahay ako at tinuring niyo akong pamilya. Dadalaw ka dito, ha? Opo. Manang Selma, maraming salamat po. Ay,
Mamimiss kita pati yung masasarap mong niluluto. Mag-iingat po kayo. Ikaw rin. Ikaw rin, Iha. Sir Frank, Sir Ross, Sir Rex, thank you po. Hindi ka nakasambahay dito kaya Tito Frank na ang itatawag mo sa akin ngayon. Opo. Kami rin. Wala nang sir. Maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa anak ko. Habang buhay po naming tatanawin na malaking utang na loob ang lahat ng ito. Anak, halika na. Umuwi na tayo. Bye-bye. Bago ako umalis, iniyakap ko silang lahat isa-isa. Hinatid nila ako hanggang sa labas. Nakasakay na sina mommy at daddy sa kotse. Pagbukas ko ng pinto, humarap muna ako kay Rio na tahimik simula pa kanina. Alam ko, kahit hindi niya sabihin, baka sa mukha niya ang lungkot. Lumapit ako sa kanya at hinawakan ko siya sa kamay. Doon niya ako niyakap ng mahigpit. Aalis na ako. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo at sa ilang beses mong pagliligtas sa buhay ko. Mag-iingat ka ha. Ikaw din. Mamimiss kita. Ako rin. Pati yung abs mo. Makikita mo ulit yan. Yung pangako mo sa akin na date. Sisingilin ko agad yun sa'yo. Sige. Sabihin mo agad sa akin kung kailan. Okay. Okay, bye. Malungkot akong ngumiti sa kanila at kumaway bago ako sumakay sa kotse. Masaya ako na sa wakas sinutupad din ang dasal ko na makasama ko ulit ang pamilya ko, lalo na ang parents ko. Pero malungkot ako na iwan ng mga tao na naging pamilya at napamahal na sa akin kahit sa maikling panahon lang. Nang lumingon ako, nakita ko si Rio na nakatayo pa rin sa gitna ng kalsada habang nakatanaw sa sasakyan namin. Di ko alam kung anong kalokohan ang pumasok sa isip ko at bigla akong pinahinto ang sasakyan nang makita kong tumalikod na siya at naglakad pabalik ng bahay. Nang huminto yun, bigla akong bumaba at tumakbo pabalik sa kanya. Manong itigil mo! Rio! Adel? Bakit? May nakalimutan ka ba? Oo! Ito! Hindi na paghandaan ni Rio ang gagawin ko. Bigla ko siyang hinawakan sa batok at hinalikan siya sa labi. Hindi naman nagtagal ay tumugon siya ng mas maalab at mas mapusok na halik. Pagkatapos ay yumakap ang mga braso niya sa likod ko habang naririnig namin sa likod ang tawa ng parents ko at ang kinikilig na tawanan ni Manang Selma at iba pang kasambahay. Ganon din ang pamilya ni Rio. Ilang sandali pa ay huminto kami at sinalubong ang tingin ng isa't isa saka ngumiti. Iyon ang unang beses na nakita ko si Rio nang ngumiti ng abot sa kanyang mga mata. Para saan yun? Para hindi mo ako makalimutan. At para bilisan mong pagsiset ng date natin. I'll see you again soon. Okay, aalis na ako. Totoo na to. Bye. Ayos, tol! Dad, paano ba yan? Mukhang mas mauunang mag-asawa si Kuya Rio ah. Habang nagkakasiyahan kami ng parents ko at mga kapatid ko sa bahay para ipagdiwang ang aking pagbabalik. Doon naman sa mansyon nila Rio, tahimik ang gabi. Naroon sila sa dining area na magkakapatid kasama si Manang Selma. Umiinom ng beer at ang pulutan ay ang natira pang ulam na niluto ko nung nagdaang gabi na iniwan ko sa ref. Napalingon daw sila kay Rex nang malalim itong bumuntong hininga sabay tungga ng bote ng beer. Nakakamiss si Adel. Umalis lang siya, bigla na namang malungkot itong bahay. Nakakatuwa ang batang iyon. Kahit na mataas ang estado sa buhay, walang kaarte-arte. Ano, tol? Tinamaan ka kaya din, no? Para namang ako lang. Oo nga, attracted kami kay Adel. Pero ikaw, hulog na hulog ka talaga agad. Crush ko siya, oo, pero hanggang dun lang. Siyempre, alang ang agawan kita. Ngayon ka lang nagkaganyan sa babae. Ay, kapag ka nasa trabaho ka, palagi kang tumatawag at kinakamusta mo siya. Tol, wag mo nang pakawalan si Adele. Approve naman sa kanya si Dad eh. Ay, syempre naman, sir.
Bagay na bagay talaga kayong dalawa. May usapan na kami. Pero ayoko muna siyang yayain ngayon. Alam ko kung gaano niya namiss ang pamilya niya. Ayokong kunin yung oras niya para sa kanila. Makakapaghintay naman ako eh. Lalo na ngayon. Alam kong gusto rin niya ako. Nakakakilig. Ayon sa kwento ni Rio sa akin, naputol ang pagkikwentuhan nila matapos marinig ang ingay mula sa bakuran. Agad silang napatayo at kumuha sila ng baril. Isa lang naman ang palaging nanggugulo sa pamilya nila, ang aswang. Nang hawiin nila ang kurtina, nakita nila sa labas ang aswang. Nagwawala na. Tila gustong makapasok pero hindi nito magawang lumapit dahil nagsindi si Manang Selma ng insenso at nilagyan ng paligid ng bahay. Nagulat daw ang tatlong kasama ni Rio nang wala siyang takot na lumabas ng bahay. Sinubukan daw niyang pigilan ng mga ito pero dumiretso pa rin siya. Pagbukas niya ng pinto ay naroon na rin agad ang aswang. Pero hindi pa rin ito makalapit dahil may insenso doon sa harap ng pinto. Ano ba talagang kailangan mo? Bakit ayaw mo kaming patahimikin? Gusto ko kayong isa-isang patayin. Wala kaming atraso sa'yo. Ikaw pa nga ang may atraso sa amin eh. Dahil sa'yo, namatay si Meg! Marami kayong hindi alam sa kanya. Sino ka ba? Alam mo, isang araw mapapatay ka rin namin. Ano? Gusto mo kaming patayin, di ba? Halika dito! Lumapit ka! Ano? Lapit! Kahit anong parin niyo sa akin, hindi niyo ako mapapatay! Layas! Lumayas ka dito! Walang hiya kang matanda ka. Kapag nakapasok ako dyan, ang bituka mo ang una-una ko dudukutin. Ang amoy mo! Ang masangsang at parang bulok na bangkay mong amoy! Minsan ko nang naamoy yan dito sa loob ng bahay. Hindi ako maaari magkamali dahil may araw nang mangyari yon. Kung sino ka man na nagtatago sa likod ng katauhan na yan, alam kong nasa paligid ka lang namin. Malapit ko nang malaman kung sino ka talaga. Matapos itaboy naman ng Selma ang aswang, binato niya ito ng asin ng paulit-ulit. Pero nang sabihin niya naman ng Selma, ang kwento nila ay parang natakot ang aswang at nagmamadaling umalis. Nagtataka ang magkakapatid na lumingon daw sa kanya. Kinuha daw ni Manang ang insenso at lalong pinagitna nila para sakaling bumalik mas hindi na makalapit ang aswang. Pagbalik nila sa loob, nanatili lang daw na nakatayo siya sa gitna at malalim ang iniisip. Manang, may problema po ba? Gayon na iintindihan ko na. Naalala ko na bigla dahil sa sinabi ng aswang na hindi siya mamamatay sa tama ng bala. Kung bakit kahit ilang beses siyang tamaan ay nabubuhay pa rin siya. Bakit po? Ibigay niyo sa akin ang mga bala ng baril niyo. May tatawagan ako sa probinsya namin. Tiyak na matutulugan nila tayo. Lumipas ang isang buwan bago kami muling nagkita ni Rio. Nang makauwi ako sa pamilya ko, nagdesisyon si Mommy na magbakasyon kaming buong pamilya sa London, kung saan may mga nakatira kaming relatives doon, para makapag-unwind at makapagpahinga sa lahat ng gulo at stress na naranasan namin. Umikot kami sa ilang bansa sa Europa ng 3 linggo. Nang makauwi kami, humarap naman agad ako sa trabaho. Sa tagal kong nawala marami akong kailangang habulin. Sa mga panahon na hindi kami nagkikita ni Rio, tuloy-tuloy naman ang komunikasyon namin. Pero sa kabila nito ay miss na miss ko pa rin siya. Hanggang sa dumating ang araw na sa wakas ay natupad na ang usapan namin. Paglabas ko ng exit door ng lobby ng opisina namin, napangiti ako nang makita ko si Rio. Naka-office suit habang may hawak na isang bouquet ng flowers. Napangiti kami sa isa't isa. Nang makalapit ako sa kanya, ay walang pag-aalinlangan na niyakap namin ng mahigpit at matagal ang isa't isa. Namiss kita. Ako rin. Ang tagal kong hinintay ang gabing to. Ako rin. Kanina nga hindi ako mapakali. Umaga pa lang, excited na ako. Ang ganda-ganda mo. Lalo na sa suot at ayos mo. Thank you. Halika na. Habang sakay kami sa kotse niya, panay ang hawak niya sa kamay ko kahit nagmamaneho. Sa halip na isang fancy restaurant, dinala ako ni Rio sa kondo niya. Doon daw siya tumutuloy kapag masyadong demanding ang oras ng trabaho sa opisina. Ngayon siya naman ang nagluto para sa akin. Mas gusto ko naman yon kaysa sa isang fine dining restaurant. At least doon, bukod sa siya mismo ang nagluto,
Solo pa namin ang lugar. Nung hinalikan ko siya bago ako umalis, doon lang namin napagtanto kung gaano kalakas ang attraction namin sa isa't isa. Hindi ko inakala na ganun ko siya kagusto hanggang sa oras na umalis ako. Nang matapos kumain, pumwesto kami sa sala. Nakaupo kami sa sofa na magkaharap. Napaka-romantic ng setup. Dimang ilaw, habang bukas ang TV na hindi naman talaga namin pinapanood ang palabas. Nakalagay sa ibabaw ng coffee table ang may laman naming wine glass. Tumingin ako sa kamay ko nang hawakan yun ni Rio. Hindi ako nandito para lang magpalipas ng oras. Seryoso ako sa'yo. Gustong gusto kita. Mahal na kita. Ang daya mo nga eh. Wala akong kamalay-malay na na-in love na pala ako sa'yo. Excited ako umuwi nung araw na yon. Pero pagkatapos kitang halikan, gusto ko magpaiwan ulit. Mali yatang ginawa ko yun. Simula nun, hindi ka na maalis sa isip ko. Mahal din kita, Rio. Alam mo ba muntik na kitang sundan sa Europe? Sa sobrang miss ko sa'yo. Kaya lang, tiniis ko na lang kasi oras mo yun sa pamilya mo. Pero ngayon, sa'yo na ulit ang oras ko. So, tayo na? Kung ganon, ano pang hinihintay mo dyan, love? Halika dito. Marahan ako natawa nang hilahin ako ni Rio palapit sa kanya at halikan. Agad naman akong tumugon at kumawak sa gilid ng kanyang muka. Parang walang gustong huminto sa amin. Parang binuhos namin ang oras na yon ng pangungulila namin sa isa't isa. Nasa gitna kami ng umiinit na tagpo nang tumunog ang phone ko. Napilitan kaming huminto. Nang salubungin namin ang tingin ng isa't isa, natawa kami. Hinalikan pa niya ako ulit ng isang beses bago ko kinuha ang bag. Pagsilip ko sa loob, saka ko naalala ang isang notebook na napasama sa mga gamit ko nung umuwi ako. Kinuha ko yon saka ang phone ko. Umurong ako malapit sa kanya at mula sa likod ay yumakap sa akin si Rio. Sino yung nagchat? Yung abogado ko. Pinaimbestigan ko kasi kung paano ako natunto ni Domeng. Palaisipan talaga sa akin yun eh. Alam ko hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nalalaman. Hindi kaya nung ilabas kita at umikot tayo sa subdivision? Paano siya makakapasok sa property mo? Wanted siya. Nagkalat ang mga bantay sa paligid. Unless na lang na may nagsumbong sa isa sa mga kasambahay. Pero imposible rin, mababait sila eh. Baka nandyan ang sagot. Napakunot-no ako nang may pinadalang video sa chat ang lawyer ko. Nang panoorin namin yun ni Rio, nanlaki ang mga mata namin sa gulat nang mapanood ang video na yun na mukhang kuha sa isang CCTV. Si Domeng, kausap ni Lori sa isang karinderya. Kuha yun nung araw na pumunta siya sa mansyon nila Rio. Magsasalita pa lang sana ako nang kunin niya ang notebook. Nagtaka ako nang makitang gulat na gulat siya. Paano napunta sa'yo? Isusoli ko na nga sana sa iyo. Nandun yan sa kwartong tinuluyan ko. Gamit yata yan nung Mercy na dating kasambahay nyo. Hindi ko na malayan. Nadala ko to nung umalis ako. Hindi kay Mercy to eh. Diary ni Meg to. Matagal na naming hinahanap to. Talaga? Bakit nandun sa servants' quarters? Siguradong pinatago ito ni Meg. Close kasi siya kay Mercy dahil hindi sila nalalayo sa edad. Binuklat yun ni Rio habang pinapanood ko naman ang video footage. Hanggang sa may bigla akong naalala na sinabi ng aswang nung gabing sapilitan akong kunin ni Domeng. Nadadalhin daw niya hanggang sa hukay ang sikreto ng aswang. Halos sabay kaming napalingon ni Rio sa nalaman namin. Kilala ko ng aswang. Iisang iniisip natin. Sa unang pagkakataon, makalipas ng mahigit 1 buwan mula nang umalis ako. Muli ako nagbalik sa mansyon para hulihin ang aswang. Habang naghihintay, pinuntahan ko si Rio sa kwarto niya. Naabutan ko siya doon na tahimik at malalim ang iniisip. Nang lumapit ako sa kanya, ay niyakap niya ako sa kapilit ng umiti. Iniisip mo pa rin ba yung nabasa mo sa diary? Oo. Iniisip ko rin kung paano ko papatayin ang hayop na aswang na yon. Ngayon malinaw na sa akin ang lahat. Pinapangako ko. Hindi lilipas ang gabing to
nang hindi ko siya napapatay. Kayong siguradong tama na ang gagawin namin. Tutulungan kita. Salamat. Kuya, game na! Nandiyan na. Nagmamadali kaming bumaba. Naabutan namin doon si Manang Selma na nag-aabang sa bintana. Narinig naming bumukas ang gate na sinadya nilang hindi ilak. Mula doon ay kitang-kita namin na malayang nakapasok ang aswang. Mariin niyang ikinoyom ang kamao habang titig na titig sa aswang. Sa senyas ni Manang Selma, doon kami lumabas ni Rio at sinalubong ang aswang. Tumawa ito nang makita kaming dalawa. Mukhang may reunion tayo. Kanina ka pa namin hinihintay. Bakit? Namiss mo ba ako? Oo. May gusto kasi akong sabihin sa'yo. Na-check ko magugustuhan mo. Ano yun? Ibibigay mo na ba sa akin ang babae yan? Hindi sumagot si Rio. Ilang sandali pa ang lumipas, biglang nangamoy sa buong paligid ang insenso. Humawak sa leeg niya ang aswang na parang kinakapos ito ng hininga. Nangihinang napaluhod sa lupa ang aswang hanggang sa tuluyan siyang bumagsak. Pilit siyang gumagapang pero unti-unting napaparilisa ang katawan niya. Doon lumabas si Rosa at Rex mula sa pinagtataguan nila. Kasama ang iba pang kasambahay, kinulong nila sa bilog ang aswang gamit ang mga insenso. Dahan-dahan namang lumapit si Manang Selma at binudburan pa ng asin na may pinong bawang ang mga ito. Kaya lalong tumapang ang amoy ng usok. Anong ginagawa niyo sa akin? Pinapatay ka. Ano ba sa tingin mo, Lori? Hindi! Paano niyo nalaman? Kahit kailan ay hindi matatakpan nagmamahaling pabago ang amoy mo bilang aswang. Aaligasaw at aaligasaw pa rin ang masangsang mong pagkatao. Ang nakuhang CCTV footage na nakuha ng abogado ni Adele na nakipagkita ka kay Doming nung gabing umuwi ka mula dito. Hindi na ako nagtataka kung paano mo nalaman ang identity ni Adele. Nung gabing hinabol siya ni Doming matapos niyang tumakas, naroon ka. Ikaw ang humabol sa kanya. At alam naming kalat sa business world ang nangyaring pangingidnap sa kanya. Humanap ka ng koneksyon para mahanap mo si Doming, tama? Mga walang iya kayo! Bakit? Masakit ba sa lalamunan? Masakit ba sa dibdib na parang pinipiga ang puso mo at hindi ka makahinga? Kulang pa yan kumpara sa ginawa mo kay Meg! Kaya nga ba sa una pa lang ay mabigat ng dugo ko sa'yo. Ginawa mong aswang si Meg bago siya na aksidente. At ikaw ang nakita namin sa recorded dashcam footage na aswang. Nakasama niya sa kotse bago bumanggang sa sasakyan. Pinatay mong kapatid ko. Ginawa mo siyang demonyo gaya mo. At kaya mo kami gustong patayin. Dahil natatakot kang malaman namin ang totoo. Kaya siguro pilit mong isinisiksik ang sarili mo sa pamilya namin. Ay para kunin ang loob namin at patayin kaming pagkatapos. Dito sa diary ni Meg, sinulat niya ang lahat. Tama na! Hindi! Nagsisimula ka pa lang. Alam mo kung ano ang nariyan sa insenso? Mga saga ng kamangyan at sinukuan. May kasama yung dinurog at pinulbos na itim na mutya at pulbura mula sa bala na may mabisang orasyon. Unti-unting hihinto sa pagtibok ang puso mo hanggang sa tuluyan kang mamatay. Di ba sinabihan na kita na mamamatay ka rin? Ito na ang araw na yun. Bumuka ang bibig ng aswang na parang sumasagap ng hangin hanggang sa unti-unting humina ng humina ang paghinga nito. Makalipas ng ilang sandali, tuluyang namatay ang aswang. Agad akong lumapit kay Rio at mahigpit siyang niyakap. Ngayon ay matatahimik na sila at nabigyan na rin ng hustisya ang pagkamatay ni Meg. Hindi nagtagal ay bumalik din sa anyong aswang ang katawan ni Lori. Doon pumasok ang mga pulis na hinahanting na ang aswang mula nang patayin nito si Doming. Ang totoo, nakaantabay lang sila sa labas sakaling hindi gumana ang plano nila Rio at magwala ito at sugurin kami. Nandito na mga pulis. Sila na ang magsusunog ng bangkay ng aswang. Sasamahan ko sila. Ako rin! Sasama rin ako. May itinuro pa sa akin ang kaibigan kong albularyo na dasal na kailangan gawin habang sinusunog ang bangkay niya. Halika na, Manang. Doon ako natulog sa mansyon noong gabing yun. Ang pagkakaiba lang, dati sa servants' quarters ako. Ngayon, doon ako natulog sa kwarto sa second floor
at katabi ko na ang dating amo ko na boyfriend ko na. Nang magising ako nung umagang yon ay wala na si Rio sa tabi ko. Pero naririnig ko ang lagaslas ng tubig mula sa banyo. Maya-maya ay nagring ang phone ko. Sinagot ko yon nang makitang si Mommy ang tumatawag. Kasabay nito ay lumabas si Rio at agad na tumabi at yumakap sa akin. Good morning, Mommy. Good morning, anak. Uuwi ka ba ngayon? Nope. Sa tingin ko dito muna ako buong weekend kay Rio. Bakit pakiramdam ko hindi ka na uuwi talaga? You're madly in love, anak. Gotta go. Bye, Mommy. Naisip ko lang. Balik tayo sa condo para walang abala sa atin. Paano kapag hinanap ka nila? Alam na nila yon. Ang importante sa akin ngayon, lalo na't wala ng doming o aswang, yung mga kasama ka. Sana ikaw na yung huling lalaki sa buhay ko. Hindi sana. Sisiguraduhin ko yan. I love you. I love you too. Si Daddy at si Meg ay halimbawa na lang ng mga nagtiwala sa mga taong inakala naming totoo at kaibigan na maaasahan. Kahit na naging huli na ang lahat para sa kapatid ni Rio, hindi naman naging huli para matahimik siya at mabigyan ng katurungan ang nangyari sa kanya. At sa gitna ng kaguluhang ito, sino nga ba ang mag-aakala na matatagpuan namin ni Rio ang isa't isa at magiging sandigan sa oras ng luha at takot? Siya nga pala, kung itatanong niyo kung binigay sa akin yung sahod ko na 30,000, di ko na nakuha. Okay na sa aking bayad yung naging jowa ko ang amo ko na ngayon asawa ko na at tatay ng 2 anak ko. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwento ko. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang dito na lamang at maraming salamat. Nagmamahal, Adele. At bago tayo matapos, gusto ko lang pong ipaalala na huwag po natin kalimutang mag-subscribe sa ating mga kapatid na channels gaya ng Kwentong Takip Silim, Aswang Confession, Miss Amy, Aswang Radio, Sitio Pangil, Sitio Bangungot, at ang mga bagong channels natin na Miss and Mr. Love Tagalog Love Story at ang Miss Heart Tagalog Love Story. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-comment sa bawat kwentong inyong papakinggan. Maraming salamat po.